kalsada, tricycle ang pangkaryada, palaging nasa kalsada, pasahero ang kasama. Maraming kompromiso sa profesyon na ito, ngunit ayos lang, nakakaraos naman. Ako ay mangalbal ng driver ng tricycle na makaluma na. Ako ay mangalbal ng driver ng tricycle na driver ang makina. Pedicab ang tawag nila. Hoy, pedicab! Tinitiis ko ang init, tinitiis din ang lamig, ang maitim na usok at makapal na alikabok. Maraming magkapos, pera raw nila'y naubos, ngunit galante ang iba. Kung magbayad na sila, ako'y magdaldan, driver ng tricycle na makaluma na. Ako'y magdaldan, driver ng tricycle na driver ang makina. Pedicab ang tawag nila. Hoy, pedicab! Ako nga ay isang pedicab driver sa bayan ng mga dana. Nagsasakay ng mga pasahero kahit hindi ko kilala. Kung minsan pa nga'y taga-tula, pero minsan ay gumagamit lang laman. Nung si Duterte, ang aming presidente, biglang sumike-sike ang extrajudicial case. Magdahilan ka muna para sasakay sa iba, mapagamalan ka ba na os o kasosyo nila? Hoy, pwede ka! Hoy, pwede ka! Ako'y mangalbalan, driver ng tricycle na makaluma na. Tricycle na makaluma na. Ako'y mangalbalan, driver ng tricycle na driver ang makina. Pedicab ang tawag nila. Hoy, pedicab! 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 Hoy, pedicab! Pedicab!